Natsabot ha? Ay, pag tinawa. Ay, pag tinawa. Nasa 60% na ako. Di pa na high school na. May na high school na. May na pamilya na. Banda na high school. Kira lang na sa bata pa. Ingat kita na ito ka. Ini mo kamo. Papalit ka rin dyan. At kupan? Ako ba rin ang market ka? District 3. How district 1? Ay, sige, ito lang. Ito lang. District 3 yan? District 1? District 1? Ah, ini Jilin. Kita adalah YouTube. Ada high school di bandar.